kapatid ko kasi inutusan ko po siyang bumili ng isda and a little bit of chicken dahil I plan to cook something for lunch, and this is the tamban. Hello! Hi everyone! Mga Sisi Labs! Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. I send a hello for you to each one of you who watching this channel. So, everyone, hello, hello, hello! Shout out to all my subscriber. Kumusta po kayong lahat? I am okay. Today is... Anong araw ngayon, Beth? Friday. Today? Friday na ba? Di nga, akala ko Webis pa lang. So, Friday na daw. So, happy weekend everyone. Happy weekend, happy Friday. So, as you can see, I'm here in the kitchen dahil ang vlog ko ngayon, wala lang, share ko lang yung gagawin ko ngayong araw na to. And I hope all of you everyone have a nice day. So, stay tuned and happy watching. So, of course, ito po yung 1 kilo ng tamban na isda. So, as you can see, fresh na fresh po siya. Ayan. Matutuwa si Rasmus nito. Ipapaksiw ko sa kanya, hindi. Minsan, prito. Ihalo sa konting kanin. Oh, yummy, yummy! And, of course, ito yung chicken. Na iisipin ko pa kung ano yung plano kong lutuin. So, lilinisan ko po muna ito. I'll be back. Po ako marunong maglinis ng isda, ha? Ganyan po ako maglinis, wasak-wasak ng isda. Ano? Marunong ka muna, mamaya gagamitin ko yan. Tapos, ganun lang po ako magtanggal, hindi po ako expert. Tanggalin ko lang yung hasang. Diba? Wasak-wasak. A few moments later. So, finally, natapos ko na pong linisan yung isda and chicken. So, ito po yung kay Rasmus. Ipapaksiw ko po siya mamaya with ingredients na mga seasoning para may lasa. And of course, ito yung kalahati yung sa amin. So, pasensya na. Ganyan po kapangit yung paglinis ko ng isda. Malapit nang mawasak. At plano ko po siyang iprito ng toasted para pati ulo kainin at lahat whole fish kainin, pati yung tinik. Ayan. Tapos, ito naman yung na-marinate ko na sa oyster sauce and black pepper and other seasoning na chicken. So, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dito, kung ipiprito ko, i-adobo or i-curry. So, bahala na. But for now, I think yung isda yung ulam namin ngayon. So, everyone, ito po ay
dito ko po ipapagulong-gulong yung isda. Ito po ay yung fish breeding na may konting paprika and then black pepper. So, ayan po siya. Para maging spicy yung fish natin. And ito, na-marinate ko na siya ng salt and black pepper as well. So, ayan, papaikot lang natin siya dito. Then, ilalagay natin siya dito. So, ganun lang. Ganito ako magprito ng isda. Para siya, malasa. And very spicy. Kasi may paprika po siya. Nangangatog yung kamay ko. Yun ang mahirap pag nagbablog, no? Kaya pagpasensyahan nyo na. So, siguro tagdadalawa kami. Kasi kulang yang isa. So, ayan siya. O, di ba naka-coated? Naka-ready na yung kawali ko na may mantika. So, kailangan super hot para hindi po siya magtalsik. Pag kasi may breeding, pati yung buong isda, talaga okay lang nakainin siya. Anghang. So, hindi ko siya lahat piprituhin. Siguro okay na yan. Ingud-ngod ang isda. Ingud-ngod, sabay ganun. So, disclaimer ha, malinis pa yung kamay ko. Kung wala akong gloves, kaya kamay. There you go, it's ready to fry. As you can see, that's the paprika coated on the fish with the fish breeding. And malasa po yan for sure mamaya. So, yeah, it's ready to fry. For sure, it's gonna be so spicy and delicious. Ayan. Shake yung kamay ko. So, i-fry ko po muna. So, ayan, the oil is ready. Papainitin ko pa pong konti and then ready to fry. A few moments later. So, obviously, very, very hot. So, ready. 1, 2. Oh my God. Pag ako nag-prito, tama, gusto ko isang lutuan, pinapakasya ko lahat. Sayang ng space. So, ayan. Kaya natin siya mag-golden brown. So, meron pa tayong second batch mamaya. So, ayan, habang nagluluto po ako, nagpiprito ng isda na tambal. Hindi pa po ako nabe-breakfast, wala pa akong iniinom. Ang iniinom ko lang ay apple cider in warm water. So, ngayon, iinom ako ng green coffee. So, ayan, magpo-coffee muna ako. Ayan, siguro ano na lang alaman niya, 3 pieces na lang, paubos na. So, nabili ko to sa Mercury. 160 pesos. Mura na siya ngayon. Compare last time, ito ay 350. So, umiinom ako nito, sobrang tagal na. And yeah, I think it's fine. Okay naman siya. Compare sa mga other 3-in-1, kasi ano siya, may mga maganda siyang benefits na kiniklaim. So, yun. Coffee muna. And while I'm cooking,
So ayan, kakatapos ko lang po itong baliktarin. As you can see, malapit na po siyang maluto. Nearly golden brown na. And yes, see? Normal po yung kulay niya na may pagka-brown. Gawa po nung nilagay ko na paprika. Sinaibit ko sa paprika na may konting fish breading. O diba? Yum yum! Malapit na siyang maluto. Masarap ito, tapos isasaw-saw mo sa suka na may sili. So, ito po yung tinatawag na green coffee. Pero hindi po siya green, brown. And then, hinaluan ko po ito ng konting black coffee na Nescafe para mas matapang. Kasi hindi po siya matapang. Ang lasa niya, kape, pero hindi siya yung parang super creamy na 3-in-1. Yum yum! So, finally, luto na po ito. Ayan. Ganyan po yan ha. Sinadya ko po yan na ganito ka siya, matagal para gusto ko yung lahat ay makakain ko, pati buntot, pati mata, pati ulo, ayan. Lahat, all in one na fish, kainin lahat. Kainin lahat yan. So, ayan. And then, ilalagay natin yung second batch. So, ayan. So, ito na po yung natin, yung naprito na. O, diba? So, everyone, finally, ready to serve, ready to eat. Luto na po siya. Ayan, super crunchy niyan for sure. Ayan. O, diba? Brown kasi super crunchy niyan. And ito yung homemade sauce ko na garlic, onion, a bit of calamansi, and soy sauce. And that's it. Ready to eat. Very simple lang po, pero masarap siya. Promise. Thank you everyone for watching.